Okay, ipadas tayo pa yung tawagan mga idol ni Idol Dennis Gabriel Alipio. Iti dahito yung daw ay siguro na mga rin dahito ay akalpasan nga adda apo. Dito ay mismo apo na dati nagpaguyod. Iti babay iti 4 wheels. Gusto nga, kita yung ang pagpaguyod na drop. Dito ay tawag mi Idol Dennis. Okay, ipadaswan by Idol Glenn. Tingnan tayo sa number na. Barbarang ada iti call back. Okay na. Idol Dennis, please come in. Nagapalagi ti Provincial Veterinary Office iti panagbiyahe dagiti kakakdingwen kasi iti kabalyo nang luna kada iti kalsada iti sentro iti siyudad iti Lawaga. Rason dito iti Tibet kalpasan iti panakaala iti video iti may isang tricycle nga nang pagpanguyod iti kabalyo na manipod iti Barangay 2 agpatingga iti Bakar Road iti siyudad iti Lawag. This street iti nagdaan ti kabalyo na minsan nataray, minsan na inayad nga rason natin iti parang curious yung mga motorista ang mga agwala iti nagkatakabalyo kada iti adungan luglugan ngayon na malasatan kunan Dr. Lloyd of Valenzuela haan nagbasabol di sa klase iti transport iti bingwan nauroon na po iti panyambuna dalagi dito mapagtara sa at dito man kas iti kabalyo. Ang recommendable nila sinaran nyo ganda. Na-transport na lang ko na din dito from one place to another. At lalo ko accident, mas ko mga sinakyan na din sa ganyan. And then, as much as possible din sa gilid. Ano yung gilid mga kalsada. Kasi this is true ko nakita na kung lang nagpapag si accident, yes, hindi. Yung mga nagpreno ng sasakyan, tapos bigyan na isang vlog, preno na pahihita na ba, nagyan ng takay, ang tendency na nagpapag-panik, kasi yung natin, pati na sinigyan na parista, ma-aksidente, nakakos na si aksidente. At the same time, anak oras na ito pa nakaibiyahe na, patingat daw, tapos isaka di kabalyo at hangin pa ko yung protested. So, sa sapatos na ko na tayo, nepal namang protested yung napamna, at the tendency na nagleta ako, ma-animal welfare tayo. So, nga naging ang sa napit, well-maintained lang, ang patinsibat ko yung isaka na yung parakan, na tamo lang ang nalipan na kaitin sa tamang serbisyo ng pag-tabalyo ka din yung livelihood ng ang kalkalesa. Kinandat ti IFA News nga kinamakam iti lalaki nga nang iturong iti private tricycle ng saang nakamatan gapot at tuglugan iti reta nga kanito. Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM. IFM News.